Good morning. Ayan. Isang kita ang Oshilon na budget bike. Kung saan saan na nakarating yan, mga kapatis. Yun ah. Ayan, pupunta tayo ngayon sa bike shop ni Sir JR sa Paranaque. Papa-check natin itong bike kasi maguga na ito ito, halika tingnan mo ito. Maguga yung niya sabi baka nga ito yung sa hubs na papaayos natin So sige, tingnan natin. Okay. Yun kita nyo dito parang maano siya, sumasayaw siya, parang may familiar na kanta dyan Really Hurt. Ayan, sige, papaayos natin yan dun kay JR. Ayan. Tapos titingin na rin tayo ng bike doon kung may available na Foxster o kaya drinks. Tingnan natin kung kaya ng budget. Sige, tara. Okay. Papunta tayo kay JR doon sa Paranaque. Gawa tayo. Nasa Las Piñas tayo ngayon. Sa inyong left side makikita nyo yung Las Piñas Doctors Hospital. Ayan siya. Ito naman sa right side, ito building ito ng bakod na ito ng Southville Ayan. Pag kumanan ka dyan, Tropical Avenue yan. Ayan, nakasulat naman Papasok ng BF. Ayan, galing tayo ng Las Piñas, papalabas tayo ng Paranaque. Itong kahabaan na ito yung Kiao Road yata ito o Kanaynay Avenue, parang gano'n Okay. Dahan-dahan lang ang padjak natin at nagbabadya yung ating gulong sa likuran sumasayaw ng It Really Hurts. Okay. Ayan, kumanan tayo dito sa Topland Subdivision. Merong lagusan dito palabas ng Valley 2. So Paranaque na yun. And medyo matraffic pag lalabas ng Evacom. Dito tayo, kumanan tayo. Right. Pero mga kapatis, nakita naka long sleeves ako ngayon, naka as long as sleeves yung aking mga natago yung sleeves, yung aking gloves nilaban natin, kaya long sleeves muna tayo ngayon para hindi masyado malitan. Okay, kaya
Tingnan natin ano. Sa mga atiga Paranaque. Ito yung sa harapan ng meron pero Apostles Parish. Medyo siya ngayon, close. Okay. Ayan mga kapatis, nakalabas na tayo ng Valley 2. Dito na tayo ngayon sa Dr. A. Santos Avenue. Pag dinire-diretso natin doon sa unahan, papunta yan ng Sukat, SLEX. Ito nasa likuran naman natin, papunta yan ng Baclaran, ano? So diretso tayo doon. Nasa may UPS 5 yung bike shop nina JR. Ito palang approaching sa atin, may bike shop pang isa din yung BNF. Ayan, shout out sa mga tiga BNF. Ayan, daming mga ito na mga kapatis, nandito na tayo ngayon sa MQM Bicycle Shop. Ayan, pag pumasok ko doon, dire-diretso UPS 5. At etong nasa likuran natin ay Jaka Plaza. Nung high school kami, merong ano dyan laruan ng Magic Cards, Fun Time Pizza. Natambay kami doon. Eto, andito na tayo, kasama natin si Kuya JR. Kuya JR, tingin naman. Ayan sa MQM Bicycle Shop. Usay yan si Kuya JR. Okay, siyang gagawa niya itong ating budget bike. Palitan natin yung hubs, Oo, kung ano ng magandang solusyon. Parang 36 yata. $27.5 itong drinks nila. Ayan, kitang-kita, walang daya. Ayan ang kanilang suggested na kanilang retail price. Drinks na Majest. Ayan. Meron din sila dito mga Faxter kung maghahanap kayo. Ayan, daming bike dito. Punta lang kayo dito, MQM Bicycle Shop. Mga kapatis, yung mga naghahanap ng mga magagandang hubs dyan, pledo sila rito. Ito pa mga stem.
Ayan mga kapatis, mga kahomie, kapot-pot. Pauwi na tayo. Dito tayo dumaan sa loob ng BF. Galing tayo dun kina JR sa MQM Bike Shop sa Parañaque. Dito na tayo dumaan para mabilis and hindi masyado maraming sasakyan. Sa kaliwa, Casa Aguilar yan, Casa Aguilar. Napasan na. Palapit na tayo sa Southville. Kanina dyan sa labas niyan, dun sa CAA Road, nadaanan natin yung bakod. Ito na ngayon yung loob ng Southville sa may gate nila. Southville International School and Colleges. Kitang-kita, oh. Galing ko pala magbasa. Ayan. Mamaya pagdating natin doon sa bahay, tetestingin natin, papakita natin yung hubs na pinalitan natin. Ayan, palabas na tayo ng BF Homes. Medyo maambon na, sakto. Ay, ganda. Ispasan natin ng konti.
tayo. Ano na. Sakang-saka pa. Thank you Lord. Ayun na. Pamplona Evangelical Church. Nice. Hello po. Ayos na po. Ayan. Okay. Nice. Ayan na. Check natin ulit, no? Nagawa na. Pinapalitan natin yung hubs niya. Kanina medyo gumigewang-gewang. Ano natin ngayon kung gumigewang pa. Kasi syempre hindi na. Mahusay yung pagkakagawa ni Sir JR eh. Okay na ano. Yun no, ganda ng hubs. Nakapot-pot GT na yung hubs natin pero thread type pa rin yan. Wala nang alog yan. Diba? Thank you kay Sir JR. Ayos na. Okay na uli. Saktong-sakto. Mulan.